Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali, gabi sa lahat po ng mga nakatutok at nakasubaybay sa ating pong programa. Ito po ang inyong abang lingkod, Brother Mel A. Palma, ng Katotohanan at Pag-usapan. At ngayon po mga kapatid, meron po tayong tatalakayin isang napakaganda namang na topic ko. At ito po ay patungkol po sa, no, alam naman po natin na this is uh, viral. No? Marami ang mga nagsasabi nito at marami din po mga kapatid ang naniniwala dito. So karamihan sa atin ay nakatutok nakarinig na siguro nito at siguro sa mga past experience also na pinasok po tayo ng ating kaibayo sa pananampalataya at sinabihan tayo ng mga ganito. Okay. We will discuss to this moment, no, mga kapatid. We will discuss na ito pong sinasabi nila at ginagamit na talata. Sabi kasi ng karamihan, no, uh, basihan daw yung Efeso 2.8 upang sabihin na maliligtas ka sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Ako mga kapatid, tama ba yan na paniwalaan natin na pananampalataya palataya lamang ang babasihan natin no? para tayo ay mailigtas. Nako, ito po, basahin natin. Ito po yung pinaka palagi nilang sinasabi, palagi po nilang ginagamit. No? For by grace are ye saved through faith and that not of yourselves in its the gift of God. So, dahil nabasa basa nila dito mga kapatid, no? Nabasa, dito, nabanggit po dito, through faith, no? By grace say. save. Kayo ay nailigtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Yeah, no? Ito ang palagi nating maririnig po. At alala ko po mga kapatid, after the, the, typhoon Basyang in Agathon, may pumunta po dito sa aming bahay. Na, pinapasok po namin. Instruction ko po kasi sa aking uh, misis ay Kapag mayroong mga ibang relihiyon papasok yun. Kaya pinapasok po sila. At sila po ay nangaral sa atin. And what happened? No? Ay nakinig po tayo sa kanila kung paano sila nangaral. But then, mga kapatid, hindi po natin dapat nahayaan na yung mali ay mananatiling mali. So, dapat i-correct yung mga mali. Kaya, na-discuss niya po yung Ephesians chapter 2 verse 8. No? sila po ay naniniwala na hindi mo na kailangan daw gumawa ng kabutihan o gumawa ng mabuti. Pagkos ikaw lang daw ay sabi nila, according to them, no, na ano daw, kailangan, pananampalataya lang, eh, that's, that's enough. No, hindi mo na daw kailangan na gumawa pa ng mabuti. Pero mga kapatid, ako po ay nagtanong sa kanila. Sabi ko, pwede nyo bang basahin yung karugtong na 'yan sa verse 10. Kasi sa pagbabasa po ng Biblia mga kapatid, it is not enough, no, na tayo po ay nagbabasa according only to what we read and we understand it. No, that's not uh, the proper understanding of the Bible. Bagkos po mga kapatid, ang pagbabasa po ng Biblia, i-contextualize po natin ito para mas lalo po nating maunawaan ito. Eto, mga kapatid, basahin natin yung sabi ko sa kanila basahin yung verse 10. For we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. Yan po, klaro mga kapatid, na which God prepared in advance uh, for us to do, yung paggagawa ng kabutihan kaya nga, hindi po pwedeng mapaniwala po tayo na basihan ang Efeso 2.8 upang sabihin na maliligtas ka na. O sa pananampalataya lamang maliligtas ka na. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng specifically ha mga kapatid, sinabi talaga ito. You don't need to do good works because because good works is not uh, the way for the salvation. Faith lang daw mga kapatid. Naku, maling-mali po yun. Kapag sabihin natin at maniwala po tayo na manampalataya ka lang, maliligtas ka na, naku, baka maimpyerno ka pa niyan. Ang klaro po dito mga kapatid, na sinasabi po ng Biblia, pananampalataya at paggawa ng mabuti. Yun po ang fullness of our salvation. Why? Bakit po mga kapatid? Because, ito po, basahin po natin yung ikalawang Pedro o 2 Peter chapter 2 verses 5 up to the the, the following verses. Ito po mga kapatid natin mababasa kasi hindi po talaga enough ang pananampalataya lamang. Kasi kung enough na po mga kapatid ang pananampalataya, sana hindi na ito dadagdagan pa. Sana wala nang iaad pa pero merong idadagdag sa pananampalataya. Ito po yung nagpapakita ng klaro na hindi po enough ang pananampalataya sa atin mga kapatid. Basahin po natin mabuti. For this very reason, make every effort to add. No? Dagdagan daw eh. To your faith, tatagdagan yung pananampalataya ng goodness. No? ng goodness. To the goodness, knowledge. So, uh, knowledge, self-control, and self-control, perseverance, and perseverance, godliness. And to godliness, brotherly kindness. And to brotherly kindness, love. Yan. So mga kapatid, klaro po dyan, it's not really enough to have only faith. Hindi po sapat na nananampalataya ka lamang for you to conclude that you will be saved. Delikado po yan mga kapatid. Bakit ko po nasabi yan? Dahil ang totoo po nito mga kapatid, eto, hindi lang pananampalataya, kundi sinasabi ko po, ang ating simbahan ay klaro na sinasabi, ang salvation po natin ay through faith and good works. Kaya nga tayo ay nagtuturo po na kailangan talaga meron tayong kawang gawa. Be kind to others. Yan, kailangan magkaroon tayo ng mabuting gawa. Yan ay kasabay o kasama ng ating pananampalataya. Hindi lang po na nakarelye tayo sa kung ano ang ating pinaniniwalaan, faith lang po lahat, very wrong. Bakit po mga kapatid? Ang Biblia po ay klarong-klaro na may sinasabi po na ang kaligtasan ay hindi po sapat ang pananampalataya lamang. ano ko po nasabi yan mga kapatid? Dahil kung magkaganon man, kung pananampalataya lang, masasabi pala natin na nagsinungaling dito ang ating Panginoong Isu Kristo. Ito basahin po natin. Ha? Mas maganda siguro, babasahin natin sa Tagalog. Sinasabi dito, uh, Mateo 25.31 hanggang sa 46. Ito, pagdating ng anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. Titipunin naman sa harapan niya ang lahat ng tao at sila'y kanyang pagbubukod-bukurin tulad na ginagawa ng mga pastol sa mga tupa at mga kambing. Inilalagay nito sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. Kaya sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, Halik kayo, mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ang daigdig. Sino ba ito mga kapatid ang mga maliligtas? Sila ba ang nagsasabing hindi na kailangan ang paggawa ng mabuti? Pagpatuloy natin ang pagbabasa. Sapagat ako'y inyong pinakain nung ako'y nagugutom. Anong mga kapatid? Masama ba o mabuting gawain ang pagpapakain? Yan. Ako'y inyong pinainom noong ako'y nauuhaw. Pag nagpapainom ka ba, masama ba yan o mabuti? Mabuting gawa pa rin mga kapatid. Ako'y isang dayon at inyong pinatuloy. Mabuting gawa pa rin mga kapatid. Ako'y walang maisuot at inyong dinamitan. Good works pa rin. Mabuting gawain pa rin ito mga kapatid. Nagkakasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan. Ano ba ang mangyayari sa kanila? yung mga gumawa ng kabutihan, hindi lang pananampalataya ang meron sila, no? Ito, sasagot ang mga matuwid. Ito pala yung mga righteous na mga tao, gumagawa pala ng kabutihan. Sasagot sila, Panginoon! Wow! No? They acknowledge the Lord Jesus Christ as the Lord. No? Grabe yan, nagpapakita talaga ng pananampalataya natin. Kailan po namin kayo nakitang nagutom, at aming pinakain. Grabe no, out of love pala ginawa nila yun. Drive out of love 'yung ginawa po ng ng binabasa natin, no? Dahil hindi na iniisip o binibilang pa 'yung kanilang ginagawa. Kailan po namin nakitang nagutom at aming pinakain? Grabe no. Nauhaw at aming pinainom. Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy? kaya'y walang maisuot at aming dinamitan. At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit o nabilanggo at kayo'y aming dinalaw. Kasabihin ng hari, tandaanin ninyo, nang gawin ninyo ito sa isa sa mga alagad ko, siya man ang pinakahamak, ako ang inyong tinulungan. So, ibig sabihin pala mga kapatid, yung pagtutulong pala sa kapwa, yun po mga kapatid, ang talagang nakatulong sa pagliligtas sa kanila. And that's the time na ipinakita ng Panginoong Iso Kristo na ang kaligtasan ng kaluluwa natin mga kapatid, yun ay ang, ang Matthew chapter 25 is referred to the second coming of our Lord Jesus Christ. At sa second coming pala, ang maliligtas, hindi lang yung may pananampalataya. bagos merong dalawa sa kanya, pananampalataya niya, no? Panginoon, kailan ka po namin nakitang yan, nagutom, na how yung mga lahat na binanggit. Pangalawa, hindi lang pananampalataya. Pangalawa, yung karakter na meron siya, mabuting gawa. Ginawa talaga nila, out of their love, yung pagtutulong po sa kapwa. Kaya ito po yung pinakaklaro mga kapatid. Ito po yung pinakakonkreto at pinakatama na paniwalaan natin na ang pananampalataya no, ay hindi sapat upang mailigtas ang ating kaluluwa. Bagkus, ang klaro po dito, Ephesians chapter 2 verse 8, they are just using it to deceive you. Upang kayo po ay ma-deceive lang. Dahil kung babasahin natin yung verse 10, kanina binasa po natin mga kapatid, tayo ay nilikha ng Diyos upang gumawa ng mabuti. No? Ibig sabihin, hindi lang pananampalataya ang dapat na nasa sa atin, kundi dapat mga kapatid, meron tayong mabuting gawa. Dahil kung tayo ay nakarelay lang mga kapatid sa pananampalataya, hindi po yan sapat At pwede po tayong mapahamak kapag ang sa atin pong dinadala ay faith alone. Nakakaimpyerno po ang pananampalataya lamang. Nakakaimpyerno po ang faith alone. Kapag tayo ay sabihin natin maliligtas tayo kahit gumawa tayo ng kasamaan, nakaka-impyerno po yan mga kapatid. Paano ko po nasasabi na nakaka-impyerno? Dahil sinabi rin po ito ng ating Panginoong Isokristo sa Biblia. Ano ang ating pruweba? Basahin lamang po natin ang karugtong ng ating pong binabasa dito po no sa Mateo 25.41. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, Lumayo kayo sa harapan ko isinumpa kayo sa apoy na di na mamatay na inihanda para sa jablo at sa kanyang mga kampon. Klaro po mga kapatid, sinabi dyan na mapapaimperno talaga. May mapapaimperno talaga mga kapatid. At sino itong mga mapapaimperno? Yung may mga pananampalataya lamang na walang mabuting gawa. Those who believe in sola fede, faith alone. Ito po ang tinutukoy ng ating Panginoong su Kristo. Basahin po natin yung karugtong para mas lalo po natin maunawaan ang sinasabi po dito sa Biblia. Sapagkat, yan, hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Naku, kahit pala gaano pa kalaki ang pananampalataya ng isang tao kapag hindi po siya nagpakain ng mga nagugutom, kapag hindi po niya ginawa yun, out of love na ko mga kapatid, maiimpyerno. No? Maiimpyerno talaga. E, basahin natin yung 41 ulit. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko. Isum isinumpa kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon. Yun po mga kapatid ang napakaklaro pong nababasa natin dito sa Biblia na talaga if you have only faith, if you don't have that good works in you. Dapat nasa atin po yung faith and good works. Dapat magkasabay po, magkasama po yan. Dapat po hindi yan nagkakahiwala yung faith at yung ating good works. Okay? Dahil yung nangyari dito, napa-impyerno siya dahil sapagkat hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Hindi ninyo ako pinainom nung ako'y nauuhaw. Hindi ninyo ako pinatuloy nung ako'y isang dayuhan. Hindi ninyo ako dinam dinamitan nung ako'y walang maisuot. Hindi ninyo ako dinalaw nung ako'y may sakit at nung ako'y nasa bilangguan. At sasagot din sila. Ito, sasagot sila na may pananampalataya. Panginoon, no? Yan ay pag pagpapakita talaga na may pananampalataya sila. Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauha, walang matuluyan, walang maisuot, may sakit o nasa bilangguan na hindi namin kayo tinulungan? Grabing katanungan yun ha. Kailan daw? Eh, ano yung sagot ng Panginoong Isus na, sa kanila? At sasabihin sa kanila ng hari, tandaan ninyo, ng pagkaitan no pagkaitanin ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Nakakaimpyerno pala kapag pananampalataya lang ang ating daladala. Nakakaimpyerno talaga mga kapatid kung pananampalataya lang ang ating daladala. Dapat ang dadalihin natin araw, sa araw-araw po mga kapatid ay pananampalataya palataya at ang mga bubuting gawa. Virtue talaga, no? Kabutihan. Hindi po kasamaan. Dahil merong pananampalataya kasi nang sabi, one save, always save. Kahit gumawa ka man ng kabalastugan, kasamaan, you are save, always save talaga. Naku mga kapatid, maling mali. At sabihin pa naman na faith alone, sola faith, pananampalataya lang, maliligtas ka na. Kaya kahit na ano pa yung maging, maging buhay mo, tigtas ka na talaga. Nako, napakadelikado po ng mga ganyang paniniwala mga kapatid. Ito ang napakaganda kasi, yung reward na i-offer, io no? Na, na talagang mapapas sa atin kung ano man ang ating magiging desisyon. Ito, imperno ba? O, o, tayo ay mapapalangit? Ito kasi dalawa lang eh. Yung sa, sa final judgment, no? Dalawa lang sa final judgment. Yan, sa second coming ng ating Panginoon, dalawa yung tinutukoy dito. Ito sa 25.46. Itataboy, itataboy ang mga ito sa kaparosahang walang hanggan. Yung mga hindi po gumawa ng kabutihan, yung mga may pananampalataya lang, itataboy ang mga ito sa kaparosahang walang hanggan. Ngunit ang mga matuwid, yon, yung may pananampalataya at may mabuting gawa, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So ito yung salvation na totoo mga kapatid. This is the salvation na genuine. Ang salvation na dapat po na mapapa sa atin. Dapat po ang kaligtasan o salvation ayan ay kailangan po na drive out po sa mabuting gawa at sa pananampalataya. Sapagkat kung tayo po ay na just only relying on what we believe o sa pananampalataya lang na, na, natin mga kapatid Nako, mamamali talaga yung ating pagkakaunawa diyan dahil meron namang klaro na sinasabi rin ang isa sa apostol ng ating Panginoong Kristo Basahin po natin mga kapatid, sabi ni Santiago sa 2.17. Gayon din naman patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Kaya nga ito yung aming pinag dito eh. alam nyo mga kapatid ano yung alibay nila dyan? No? Yan daw ay tumutukoy sa mga sa mga na naligtas na daw yung uh, Santiago dos daw na sinulat ni Santiago para sa mga naligtas na lang daw yan wow grabe ang galing niya pero alam niyo mga kapatid hindi na tayo nakapag nakapagbigay sa kanila ng time para matanong sa gan, sa ganitong na-discuss nila bakit po mga kapatid bakit po hindi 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 na natin na itanong dahil lumayas po sila nung ako hinanapan ng Biblia. Pinakitaan natin sila ng Biblia. Kaya yun, eto nga, madali po tayong mauto ng mga, mga ibang sekta ng pananampalataya. Sabihin nila, gumagamit sila ng Biblia, babasahin ganito, ganon, ganito, ganon. Pananampalataya, sinasabi, ma, maliligtas ka na. Pero, mali, mali, mali pala. Kaya nga, sinasabi ng Santiago Lucy 7, mga kapatid, patay ang pananampalatayang walang kalakip nagawa. Dagdag pa ni Santiago mga kapatid sa 26, patay ang katawang walang espiritu, gayon din naman patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Kaya magkasama mga kapatid eh. Kaya nga sinasabi ko, para tayo ay mailigtas, yung ating mga kaluluwa, kailangan na kailangan po na yung pananampalataya natin ay sasamahan natin ng mabuting gawa. Alalahanin po natin yung kasabihan. Walang mahirap na walang maitutulong at walang mayaman na hindi nangangailangan ng tulong. Ang paggagawa po ng mabuti, hindi po sa kung anong estado ka. Pero kung ano po ang kaya nating gawin. Kaya nating ibigay. Yan po yung paggagawa ng kabutihan. So mga kapatid, tatanda tatandaan talaga natin palagi na kailangan talaga yung ating pananampalataya ay hindi lang manatili dito. No? Hindi lang po manatili dito. Kundi dapat dito po lalabas sa mabuting gawa. Okay? Pananampalataya dapat at mabuting gawa. Dahil kapag tayo po ay naniniwala sa Efeso 2.8 na sinasabi nila, na maliligtas tayo sa pananampalataya lamang, mamamali po yung konteksto ng binabasa natin sa Biblia. Kaya wag po tayong tutulad, mga kapatid, sa mga proof texting ng mga kaibayo natin sa pananampalataya na nagsasabi sila, mga kapatid, na, na nagsasabi sila, mga kapatid, na manampalataya ka lang, ay siguradong maliligtas ka na. Kaya nga, When I discuss the topic about the faith, ay talagang hinihimay-himay ito, mga kabatid. Ano ba talaga ang kalagayan ng pananampalataya mo? No? Kaya nga meron akong na-discuss ay in my faith. No? Ako at ang aking pananampalataya. Bakit po baka yung pananampalataya nasa sa akin, nasa sa inyo, nasa sa atin? ay nako baka hindi ito yung tunay na pananampalataya na kanakailangan po natin para sa kaligtasan. Kasi sabi po kasi ng, ng banal na kasulatan, sinasabi din po ng Roma 10.17, no? sabi ni San Pablo dito, ang pananampalataya po ay ganito. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig. At ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Anong mga kapatid? Hindi ba ipinangaral ng ating Panginoong Iso na kailangan tayo gumawa ng mabuti para tayo may ligtas? Mateo 25, 41-46, napa-imperno po yung hindi gumawa ng mabuti. Mateo 25, 35-40, naligtas po yung mga gumawa ng mabuti. Kaya klarong-klaro, tinuro po ng ating Panginoong Iso kung paano po dapat yung kaligtasan natin. And then, mga kapatid, alalahanin po natin isa sa ebanghelyo po ng ating uh, Panginoong Isu Kristo, no, naalala nyo mga kapatid, mayroong nagtanong sa ating uh, Panginoong Isu Kristo at yung nagtanong na yon ay napakayaman. At yung napakayaman na yon na nagtanong sa ating Panginoong Isu Kristo ay nahulog yung kanyang muka. Bakit nahulog ang kanyang muka? Dahil ang tinatanong niya paano daw siya o paano niya makakamtan ang buhay na walang hanggan. E, anong sagot sa kanya ng Panginoong Kristo No? Sundin mo ang kautosan. Sabi niya, nasunod niya lahat. Meron pang gagawin. Ipagbili mo lahat ng iyong ari-arian at ipamigay mo ito. No? Sa mga dukha. E, papaano yan? E, hindi po yan, nat hindi po natupad ng uh, ng uh, binatang yon, Dahil, hulog talaga ang kanyang muka. Ewan ko lang, hindi na natin nabasa yung karugtong ng kanyang buhay. Kasi hindi naman kasi lahat ng katotohanan ay makikita natin sa Biblia. Hindi natin alam kung baka no after the resurrection ng ating Panginoong Kristo ay talagang yun ay naging tunay na kaanib ng uh, simbahan na tatag na ating Panginoon. Dahil mababasa din natin sa gawa ng mga apostoles na ang lahat ng ari-arian ay ipinagbili ng mga tagasunod ni Kristo at ano yon na i-combine tinipong lahat at ginamit ng bawat isa no kumbaga hindi na kulangan ng isa't isa dahil lahat ng meron sila ay talagang ipinagbili nila at inilaan yung yung uh, pinagbilihan para maging pondo sa kanila pong mission no? Oh, sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Yan po mga kapatid. Okay yan. Yan po mga kapatid dapat natin talagang uunawain ng mabuti ang mga naririnig natin na binabasa. Kahit na yan pa ay sabihin natin, galing sa Biblia. Pero kailangan talaga na tayo ay mabusisi. No? Kailangan tayo ay wise sa pagkikinig, sa pagtanggap ng mga salitang sinasabi nilang salita ng Panginoon, salita ng Diyos, nasa Biblia. Pero hindi lahat ng gumagamit ng Biblia, mga kapatid, ay sa Diyos alalahanin natin kung paano po na temp yung ating Panginoon. Yun po ay sinasabi sa Matthew 4, yung pagka-temp sa ating Panginoon, gumamit ng Bible verse yung satanas na sabi niya, lumukso ka dahil sinasabi sa kasulatan. Yung Salmo 91 ba, ginamit ni satanas sa ating Panginoon. Kaya nga, marami ang gumagamit ng, ng kapitulo, versikulo ng Biblia na mali-mali naman yung pagkakadeliver nila. Katulad kay Satanas, gumamit nga siya. Tama naman yung Bible, pero ang, ang problema lang mga kapatid, yung pamamaraan ng paggamit nito. Kung paano po natin ibinibigay ito o paano po natin i-deliver ito. Kaya nga, yung Efeso 2.8 na sinasabi, nababasihan daw ito para sa sabihin na pananampalataya lamang ay maililigtas ka na. Mali. Dahil nabasa po natin yung karugtong sa verse 10, may kalakip na mabuting gawa. At yung, ese, yung konteksto ng Efeso 2 po, mga kapatid, ay hindi naman po yung refer no, sa totoong kaligtasan natin sa second coming. Kasi yung second coming ng Panginoon, yung mga naligtas, mga kapatid, nabasa po natin doon kanina, sila po ay merong pananampalataya at sila po ay may kalakip na mabuting gawa. Sana po mga kapatid ay uh, meron tayong natutunan naman sa, sa pagkakataong ito. At nawa po mga kapatid, pag po kayo magsawa sa pagsuporta sa atin pong programa sa atin pong uh, YouTube channel. I-subscribe nyo po ang bawat uh, YouTube channel ng ating makasamahan po at ang inyo pong abang linko din po ng katotohan at usapan. At nawa, patuloy nyo po itong nagkilikin uh, ang programa po natin. At mga kapatid, magpatuloy din po. Sana kayo sa pananalangin at pagsuporta po no, sa atin po. Adios po ang lahat ng papuri at kitakilaan magpakailanman. Ito po ang inyong abang lingkod, Brother Romel A. Palma ng Katotohari at Ipag-usapan. God bless po sa inyong lahat.